Welcome to Japanatics Homewares. Brand new and surplus. Please manage your expectations. Some items are used but not abused and are still in good quality and still in good condition. Ito po ang mga pasilip sa aking mga bagong paninda ngayon. Ito po ay stainless tray. Ayan po, brand new siya. At ito naman ay mga bowls. 5 pieces. At ito ang sawsawan. Ayan, marami pong pagpipilian. Makapal na tray. 3 po ito, kaya lang nabasag ang 2 sa biyahe sa airplane. Ito ang makapal na sawsawan. Ayan po, may tatak. Ang manipis ay walang tatak. Ito naman ay medyo manipis. At ito ay magandang bowl ulit. Sawsawan pa din, 3 peraso. Mini spoons, 5 pieces. And mini pork for siomai. Ito naman po ay makapal na bread knife. At dyan ay ang isa ay stoneware. Rectangular stoneware. Maganda po siya. Ang bigat. Freebie ko na vase. Brand new teapot with 5 mini cups. Meron pa siyang salaan o filter. Maganda siya. Ito ay mugs, tasa, at ito naman ay serving bowls. Bowls o ano, whatever. Ayan po, may bigat siya. At ito naman ay giant beer mugs. Ang kapal niyan. And saucer. 3 pieces. Ayan po. Oh, may tatak talaga ng Japan. At ito naman ay brand new na serving bowl. Stoneware. And saucer na cute. Oh, Takori style. And condiments bottles. 2 pieces yan. Bento box. Tawag ko nga dyan ay leche plan box. Pero lagayan lang ng mga pagkain. Wooden tray, wooden bowl. Slightly, ano na siya, used na siya, pero in good condition pa naman. Same with this tray, it is already used. Ayan, may gas-gas na siya. Kaya mura. Ito namang giant bento na wooden bowl. Bago siya, kaya lang ano yan ang dahil yan sa packing tape na naiwan na marka. Ito naman ay wooden bowl uli. And tray. Yan, makapal na tray. Ay set ng kutsilyo, gunting, peeler. Another freebie, Japanese sleep. They are also attractive at napakagandang ilagay sa ating mga kusina at gamitin. Ito po ang mga aktual na sukat ng bawat items. Ayan po, para po walang pandaraya. Ayan, sinukat.
Ayan po, very clear, maliwanag ang mga guhit ng pulgadera. Ayan po, makikita po ang tunay na sukat ng bawat product para po walang masasabing magkaiba ang nasa picture at ang actual. Klarong-klaro po ang kanyang mga sukat. Ang pagpresyo ko po ay syempre nakabase din po sa kapital. Unang subo ko po ito ng ceramics inspired by my brother ni shop ni Antonio. Siya ang nagtulak sa akin na sumubok din itong online business na ito dahil ang aking Bicolanang Ilongga Foodies ay sadyang nakakapagod at sa totoo lang ay masyado nang nagmahal ang mga ingredients ngayon. At ang hirap magluto, magastos at minsan lugi pa sa pagod. Kaya kailangan kong sumubok ng panibagong paninda at pagkakakitaan dahil sa hirap naman ng buhay. Kailangan ding mag-try.